Do you see easy sailing for the investment act? I don't see any easy sailing for the Foreign Investment Act. It's inevitably extremely controversial, but there's no doubt that we need to start with a new investment act. Kung tutuusin, ikumpara natin yung perang pumapasok sa iba't ibang bansa, Singapore, Indonesia, Vietnam, kakarampot lang ang pumupunta sa Pilipinas. Bakit takot sila mag-invest sa atin? Marami silang sinasabi, paiba-iba daw ang policy dito, paiba-iba daw yung batas, tapos walang infrastructure, may corruption pa. Marami silang dinadaing. So, kinakailangan talaga simulan natin with the Foreign Investment Act at ang balak natin ibagsak yung minimum capital requirement kung dati 200 o kung 2.5 million para sa retail, ibabagsak natin sa Foreign Investments Act sa $100,000 at saka 15 na lamang yung employees imbes na 50 na 50. Dahil ang gusto natin pumasok, iba-iba rin. Hindi naman dapat na ang Pilipinas karapat dapat lamang para sa pogo at sa online gambling. Sana yung mga pumasok, yung manufacturing, nakakaiba na. Yung mga tourism and infrastructure, higit sa lahat yung high-tech at creative industries. Itong mga industriya to, kung minsan, maliliit lang talaga ang kapital at iilan lang talaga empleyado. Pero ito yung gusto natin At sana, mabigyan rin sila ng incentive or tulong kapag nag-invest sila sa Mindanao or else sa ating mga rural areas instead of Metro Manila all the time. So I think there are many things that we need to look at, not only the amount of investment, but